Hello, good morning everyone. Welcome to my channel. This is Emily. I'm going to the store today buying my granddaughter and she doesn't know yet. I'm gonna surprise her. Okay guys, let's go! Okay guys, ito yung sinasabi ko. Dito sa parang sa ibang klase. Saka, ayan. Okay guys, this is what I bought for my daughter. And I know she's gonna love this. And also, with a little purse. And okay guys, nandito ko ngayon sa store. Nagtitingin-tingin. Kailangan ko yung bagong brush. Ay, marami siya. Yan na po ang binili ko sa apo ko. Yan. Nagustuhan niya. Yung ano yan, yung canopy. Binili ko sa kanya. Ayan. Nilagay na namin yan. Tuwang-tuwa siya. So guys, nandito na ako sa bahay. Ito nagluluto ng tanghalian. Luto ako ng salmon. Yan. Minarinate ko siya sa ano, sa lemon at saka sa soy sauce. Okay, guys. Ilalagay ko na yung ano, yung inalisan ko kanina ng ano marinade. I-ano ko na doon ilalagay. Marinade sauce. Lagyan ko na. Ayan. Yan na siya guys. It's already cooked. Ayan. Kain na tayo ng pananghalian. Let's eat lunch. Okay guys, let's eat. Ayan. Nagawa ko ng ano, ng cucumber sa aking salad. Cucumber with tomato. May cilantro at saka nilagyan ko ng lemon. With paminta. Ano po, kain na tayo. Saka, anhan na. Burger na. Pineapple juice. Okay. Let's eat. Na tayo guys. Magkakamay ako ngayon. Masarap magkamay. Okay guys, kain. Thank you. Onions.
Sarap na salmon. Marinate ko sa Now you have lots of drinking water. soy sauce, lemon, black pepper, niluto ko sa butter. Tapos, nilagyan ng onions. Okay guys, thank you for watching. See you in my next video. Okay, please subscribe, like, and share. Thank you. Have a blessed day, everyone.